guys, ang among sobra gabi ayan pala, kuha na mong unod among ikamunggayan karon ako ning isuba ani guys, ako nang gihugasan akong giwa ako na nito isuba dili palak sa car lang guys ha, gabi so ipakita sa inyo mga dahon sa gabi dili sa car lang guys, pwede nini mo siya isuba pwede rin nini siya mo kayo ng isuba kay ang lang hindi siya maluto kay kung dito siya tarong kaluto kapul kita na ko sa inyo isang pasina o isang pagkaluto pagkaluto gasol guys kay mahal ang gasol mangani nami abuhan ay action na siya itong na siya nani bukag na yung pani ako siyang balihon balihon kay aron maluto yun siya nauna siya pagluto guys aning kuyot na ang part na guys lupay-pay na siya inanin siya ang kapit na naluto ang sa gamay na lang tuwang lutay na siya gagmay siya nga palak guys kay hindi na siya maluto palakanan po siya ninyo kaitong ulo kamay na lang ang makaon hindi na siya kamay na ang makaon kung gagmay siya o palak kanang lapit na sa tumoy basta kanang muluyat na siya naluto ng usa ako na iparay gawin sa akong panitana